मैं ठंडा हो
Ano yun? Ha? Nice po. Nice.
Tama na yan. मैं ठंडा हो Walis, ate, walis. Yung ginagawa nila. Tinatakpan nila yung bakbak. Yung kami dinadala. Ikaw, Juden. Yan ay Savannah.
Dagang malaking ulo. Ano yung medium na 20? Karin! Karin! Pala! Pala! Magic water po, master! Magic water, boss! Guys, 50 lang ba? Hindi lang po sa mga higaw. Magic water! Parang pinuulam. Lahat ng klase, bagsak presyo tayo dito mga kaibigan. Ayun, banda rito, marami kapipilian, bagsak presyo. Ay, alam natin 50 natin, ba natin 50. Pero ito na wala na. Ito na lang. Yan! They know who Jesus is. He was able
the move of God when you are obstinate is tumasas ka bundok. Nalang dapat natin. You must have obedient and open to the will of God. Eh, nakapaniwala. Jesus, anak niyang karpintero. Hindi ka paniwala. Be obedient and open. God manifests Himself to each individual. Bakit na yung Diyos yung kayong sarili ang masunod pakakalunan. Let them they misunderstood who Jesus is because they hit the standard. But not that standard. Nasaan ka na? Nakakita. Ano pa isang... Oh, saan ka? Sarap.